Ginpanginwala ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano nga nagingyo siya sang ceasefire kay Senador Panfilo Lacson kasunod sa ilang World War. Kasunod din isang social media post ni Lacson nga may naghutik sa iya nga ceasefire anay. Suno kay Lacson, ceasefire my foot. Ginpamangkot sini kung ano nga klase sang tao ang magadeklara sang giyera, tuigan ng dala kag laway ang bala. Kag kung nakomprontan na sang bomba, maga-request na lang sang ceasefire, tapos nagahutik pa. Wala ini sang gimensionar nga pangalan na panghalampon nga si Cayetano bangod sa ilang mga palabtikanay sang post. Kag statement halin sang nagligad nga mga sinemana nga nakalabot na sa alleged ghost project sa Taguig. Sabat naman ni Cayetano, kung nagahambal siya, ginasaway siya nga wakalan. Kung magipos naman siya, ginahambalan siya nga guilty. Pahayag sini wala sa nakapangayo sa ceasefire, kag handa sa magatubang sa mga alegasyon sa iya. Nung ako'y tahimik, nagagalit si Senator. Nung ako'y nagsasalita, hindi naman araw-araw din yun eh. Sabi nila araw-araw nagfe-Facebook. Tignan nyo po yung mga post ko. Hindi po araw-araw yun. I think it was 2024 or 2025 yung aking Cayetano in Action 365, no? At iba din mga topic natin doon. But ang point ko, nung ako'y nagsasalita, ang daldal ko daw, ang dakdak daw ng dakdak, kung ano-ano daw sinasabi, ano na nangyayari sa akin. Nung tumahimik naman ako, araw-araw may bago, baka guilty, hindi mapaliwanag. Tapos ngayon sasabihin na humihingi ako sa kanya na itigil niya. Hindi ko po, sabi ko, haharapin ko. Ang hiningi ko nung tinanong ako, yung salitang ceasefire sa ibang senador na galing yon. At ang sagot ko nga, guys, hindi nyo ako kailangan kausapin kasi titignan nyo nga. Tahimik nga lang ako, inihintay ko lang yung aligasyon. But syempre, pagka medyo may sinabi na tingin ko ay kailangan sagutin, sasagot ako. Si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano.